The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes at 90.7 sa Legazpi City. At live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Ayan mga kaibigan, mag-isa po ako ngayon at wala yung aking partner at medyo may masamang karamdaman. Partner, get well ha? Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko ngayong araw na ito mga kaibigan. Isang ginang ang nagrereklamo laban sa Orange Grove Legazpi na isang lending company kung saan account holder ang kanyang ina. Ayon sa kanya, mahigit 4 na buwan na raw ang nakalilipas simula nang mamayapa ang kanyang ina, subalit hindi pa rin daw ibinibigay ng lending company ang kanilang insurance claim. Aba, matindi ito. Kasama natin ngayon sa ating studio si Nanay Telma Lita. Magandang hapon sa iyo, Aling Telma. Magandang hapon rin po, sir. At una sa lahat po, nakikiramay kami. Namatay na ho pala yung nanay nyo. Opo. Opo. Mari nyo bang maikwento sa amin, ano ho bang nangyari sa pakikipag-usap nyo dito sa insurance company na ito or lending company na ito? Ito po, sir, ang una, rinekrut yung mama ko sa utangan daw sa pang-araw-araw. Utangan. Lending? O, lending, Taga saan pang-araw-araw. nyo kayo? Taga Castilla po. Taga Castilla. Opo. Itong lending company, taga saan naman ito? Dito Ang raw opisina. po, Legazpi. Okay. Ngayon, ang sabi nila, may insurance daw. Siyempre, yung mama ko So naman, ibig sabihin, pag umutang ka sa kanila, kumuha ka, may insurance. automatic may kasamang insurance. Opo, pag Okay. namatay. Mhm. Tapos, nung namatay na siya, sabi niya, ng mama ko, hindi ko siya, sabi ko sa mama ko, Tanong ko lang, Nanay Telma, ilang beses ho ba nakatransaksyon ng nanay mo yung lending company? Ilang beses siya umutang? matagal po, Matagal. sir. So, parinyo-rinyo siya. Parinyo-rinyo siya. Actually, yan yung mga panghalina o pang-attract ng mga lending company. Opo. Na pag dito ka sa amin umutang, nakautang ka na, may insurance ka pa. Opo. Ayan, ganon. Nagusto yung mama ko kasi mahirap lang kami. Opo. Kasi sabi niya, para daw pag namatay siya, hindi kami mahirapan sa panggastos. Kasi insurance. Ngayon, nung namatay siya, di pumunta yung Pakilapit lang po ng mikropono. yung kolektor. Ang sabi niya, daw nung mga kailangan na mga Requirements. Di, linakad ko po, sir. Linakad ko Para makakuha ng insurance. ng insurance. Okay. Habang, ang alam ko kasi, sir, ng insurance, nakaburol pa yung patay, nandyan na. Mhm. Tapos, nung linakad ko yan lahat, kinuha ko lahat. Pagdating ng oras, inatid ko sa kanila, ang sabi nila, iniingi mo yung number nila. Ayaw ibigay, kinuha yung number namin. Ito bang Orange Group na ito, iyan din ang lending company? Opo. Isa lang. Okay. Personal mo bang nakausap yung manager or mismong katiwala ng opisina ng insurance na ito? O hindi? Hindi po. Sino lang ang nakakausap mo? Yung mama ko. Hindi. Yung ngayon na nagpa-follow up ka? Hindi ko po alam, sir, kung branch manager yun o kung ano lang po yun doon. Hindi mo sigurado Hindi kung sino? ko po sigurado yun. Baka naman tagalinis lang yun doon sa Hindi opisina. hindi po, sir. Siya. Nakalabisa. Opo. Medyo, Siya, masungit talaga. masungit. Anong pakilala doon? Wala siyang manager o ano? Wala naman po siyang basta, ang sabi namin, pero parang siya nga ang branch manager. Ang sabi namin, pagdating namin kahapon, na good morning pa kami, sir. Kailan po namatay yung nanay niyo pala? October 12. October last year pa? Opo. Okay. So, nakailang beses na ho kayong pabalik-balik doon sa opisina? Nung una po, sir, pangatlo po, nung una po, sir, nagdala kami ng mga documents. Nung naghihintay kami, kasi sabi nila, pang hanggang 3 buwan yung insurance. So,
O sige, nakapag-submit na kayo ng Opo, requirements, opo. maghintay-hintay kayo Opo. dahil sa loob ng 3 buwan sa kanyo makukuha. Opo. Okay. Ano ho ang pangalan ng nakakausap nyo doon sa opisina na sabi nyo masungit na manager? Hindi ko po alam, sir. Hindi ko na itanong yung ano. Sa sunod nanay, tatanungin nyo yung pangalan ha. Baka Pero ang nakalagay po doon, sir, sa ano baga? lamisa. Doon sa Hmm. ibinigay sa amin na ano, yung parang Pakilapit lang po. Hmm. ipasirox namin kasi mali daw yung Marino, yung So hindi Marino nyo alam laging- yung pangalan ng Opo. nakakausap nyo? Hindi Saan ko ho ba ang alam. opisina nila? Diyan po sa may ano, may Ayala. Sa Ayala, malapit. Oo, malapit po diyan. Okay. Diyan ba sa lending at insurance na company na pinupuntahan mo, ilan ho ang account ng nanay mo? Isa lang o maraming account? Isa lang po siguro, sir. Isa lang. Opo, kasi So, hindi naman ako nag-aano ka. Okay. So, ang tanong, kung talagang may insurance, may nabanggit ho ba sa inyo kung magkano yung halaga ng insurance na makukuha ninyo? Ang sabi kasi nila, 40 daw. 40 Oo, daw. kasi dalawa Sino ho po, ang sir. nagsabi? Yung mama ko. Yung mama mo na. Opo. 40 daw ang makukuha Opo, niya kasi kung mamatay siya. dalawang ano lang po yun, sir. Parang dalawang passbook. Di dalawang account. Kasi kung isang passbook, isang account. Pero isa lang po sila, sir. Dalawang Orange account. Grove. O hindi, ang gusto ko sabihin, yung account ng nanay mo, kasi halimbawa, katulad ko, pwede kang magkaroon ng iba-ibang account sa iba-ibang bangko. Or sa isang bangko, may magkaibang account kayong isa savings, yung iba isa checking. Kung dalawang passbook, ibig sabihin dalawang account ng nanay mo. Opo. So ang sabi, 40. Kada isa raw po, sir, 20. 20. Kaya, bali 40 pakilapit po. lang po, bali 40. Okay. So, ang sabi sa inyo, pakalipas ng 3 buwan sa kanyo makukuha. Opo. Sino ang nagsabi niyan? Yung lalaki doon. Iba na naman yan, hindi yan yung masungit. Hindi, yung dati pa rin po. Iba na naman yan. Dati pa rin po na yung inanuhan namin. Hindi ito yung masungit. Masungit din po. Itong lalaki. Opo. Ay, pambihirang lending company ito. Masungit yung manager. Yung isa, babae yun, yung masungit. Ito lalaki, masungit din. Day po. Isa lang? Isa lang po, sir. Itong lalaki masungit. Opo, yung isa lang po. Sigurado Yun ang kang masungit. lalaki. Ito baka naman medyo kwan. Lalaki po, sir. Lalaki talaga. Kasi masungit eh. Okay. Ano raw yung proseso? Ngayon, di tapos na yung 3 buwan. Opo. Kailan kayo sinabihan ng 3 buwan? Nung una namin, Kailan yon? hindi ko matandaan, sir. November pa po Okay, ata yun, November, December, January, February. Okay. Ano daw yung proseso sa loob ng 3 buwan? Tapos na ba yung 3 buwan? Hindi pa. sir. Tapos na, sir. Okay. Ano daw yung proseso? Ang proseso po, sir, ang sabi sa amin, hiningi yung number namin. Sabi, tatawagan na lang daw kami pag nandyan na yung cheque. Kailan yan nangyari na pagsabi sa inyong tatawagan na lang kayo? Nung pag... Kailan po? Mga anong buwan? December po ata yun, sir. December. Opo. Okay. Pero nakapag-submit kayo ng requirements, anong buwan? October pa po, sir. October pa. So, November, December, yan. 3 buwan na nga talaga. So, kinuha yung number nyo nung December. Opo, Hanggang ngayon, may tumawag na ho ba sa inyo? Wala. Kahit text? Wala. Baka Wala naman po. walang signal doon sa inyo, nanay. Baka tawag ng tawag. Wala po talaga, sir. Siyempre makikita mo naman po, sir. sa Kasi nangyari na ho cellphone. yan sa akin nung na-aksidente yung isa kong sasakyan. Nagsinungaling yung vice president ng insurance. Nandoon ako, bisita ako doon sa kay Tito Rapi Tulpo. Nagpunta ako doon. Nagsinungaling pa nung tinawagan. Actually, niya, sir, tinatawagan namin si Mr. Martinez. Hindi natatawagan sa nandoon yung cellphone ko. So baka naman hindi nagre-ring yung telepono nyo. Hindi po, sir. So wala talaga. Wala talaga po, Okay. sir. Tapos nagsabi pa siya na pag hindi kami natawagan, yung kolektor, Pupunta sa inyo? Pupunta sa amin. Eh, wala naman. So wala naman siyang sinabing petsa kung kailan kayo tatawagan? Hindi, wala. Kung kailan pupunta yung wala kolektor? po. Wala po. Wala. Okay. Basta pagdating daw, So, kailan mo siya last nakausap? Yun na yun, Disyembre. opo. Wala na, hindi na nasundan. Hindi na po. Mga anong araw yan ng Disyembre? Bago magpasko or pagkatapos na ng Pasko? Bago magpasko po, sir. So, yun ang sabi, maghintay kayo ng tawag, Opo. tatawagan kayo, at kung hindi kayo matawagan, pupuntahan kayo ng Opo, kolektor. ng kolektor. At ipapaalam sa inyo na may magandang balita na. Opo. So ngayon po ay Pebrero 20, Oh, no. wala pang tumatawag. pa po. Wala ring pumupuntang kolektor. Wala pa po. Okay, makinig lang kayo, Nanay Telma.
Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang mismong Regional Director ng Security and Exchange Commission Regional Office Number 5 na si Attorney Norma Tan Olaya. Magandang hapon po, RD, Attorney Norma Tan Olaya. Good afternoon, ma'am. Good afternoon po, sir. Sir, ano pong pangalan ulit Apo, si niyo? Joshua po ito, ma'am. Hello, Joshua. Opo. Ma'am, ito ho bang mga lending company na siguro nagparehistro naman ito sa mga opisina po ninyo? Yung ba talagang mga lending company, may ino-offer po ba talaga na insurance doon sa mga umuutang sa kanila? Well, supposedly wala kasi ang iniisip ko baka meron silang affiliate na insurance company. Ang insurance products kasi regulated yan ng Insurance Commission. Tama. So yung lending, supposedly, yung lending companies na registered sa SEC, ito ay nagpapautang. Nagpapautang at hindi insurance. Hindi po insurance. So yung mga insurance companies registered din sa SEC bilang korporasyon. Opo. Pero may license na hinihingi sila from the Insurance Commission para naman sila makapagbenta ng Opo, ang transaksyon naman nila, insurance, hindi pagpapautang. Opo. So palagay ko, taktika kasi ito, ma'am, siguro ng mga lending company para maraming maingganyo na umutang sa kanila, na parang ino-offer na pag dito ka sa amin umutang, may insurance ka. Parang ganun, ma'am. Mahirap po mag-assume ano, wala akong nakikita ng dokumento niya. So, maganda kung mabibigyan ako ng kopya. Ay, opo. Insurance ba siya? Opo. Opo. So, ngayon, ma'am, wala pa ho kayong nakitang dokumento nito ni Nanay Telma? Contract of insurance, yung matanggap siya ng 4,000. Really, may sampra yan. Nakalagay doon yung name of company para ma-check kung talaga. Opo. Sandali. Opo. Tie up na insurance company, iba naman ang yung insurance company. Siya na nag-insurance. Opo. The same office. Opo. Ganon. Opo. Sandali lang po, RD, tanungin ko ito si Nanay Telma. Nanay Telma, may kopya ka pa ba ng mga papeles na pinirmahan ng nanay mo, yung passbook ng nanay mo, para makita natin kung Kinuha po. lahat? Opo. Wala kayong naiwan? Mayroon po doon yung luma. Hindi, kaya Passbook. passbook lang. Opo. Wala ho bang papel? Kasi kagaya ng binabanggit ni RD, na parang may kwan yan na pag kwan ganito, may insurance na ganito. Insurance contract po. May Insurance contract, wala. po yan. Wala. Naku, mahirap ang ganito. So mahirapan baka tayo. naman, So, yun, mahirap naman sa magsabing ganitong nag-offer nga ng insurance ito. No? Oo. O ma'am, sa ganito pong sitwasyon, RD, na katulad po nito, kinanay Telma, inahabol niya yung insurance nung kanyang nanay na namayapa, ngunit ang problema, wala pala silang hawak na yun. Yung kagaya po ng binabanggit nyo na insurance contract, at ang hawak na lamang nila ay yung lumang passbook. Ano pong maganda niyang gawin, ma'am? Pwede siyang, hindi, ganito. Kasi ang insurance product, regulated ng Insurance Commission. Sa Opo. amin naman, since ang kiniklaim niya is yung lending company ang nag-i-issue ng insurance product, pwede rin siyang mag-submit sa amin ng letter, i-attach niya yung document, baka may makita kaming proof. Kasi kung passbook lang, medyo mahirap, passbook, ano bang nakalagay sa passbook? Opo. Dapat nag-retain sila ng kopya ng kanilang insurance contract. Yung nakasaad doon na pag namatay, bibigyan ng 40,000. Ganun yata yung silbi ni, ganun yung pagkaintindi ko kanina. Opo. So, kailangan in writing yun opo. Yung So, nanay, wala na ho kayong ibang hawak, passbook lang. Wala po, sir. Ano yung sinabit nyo doon sa lending? May mga papel-papel ba? Yung ano po, sir, yung pinagawa niya sa akin, naso yung yung parang kung sino ang beneficiary. Yun lang. Okay. Ganito na lang, nanay, kasi para maintindihan ni RD ng Securities and Exchange Commission. RD, sasamahan po namin dyan sa inyong tanggapan nitong sinana. Ipapadala namin yung kung ano yung papel na nandoon sa kanila. Mag-letter po siya. Para mapag-aralan po. Sinanay siya yung yung namatay po niya, mother niya. Nanay niya po. Nanay niya po. Yun po ang supposedly may kontrata sa Lending po. sa kumpanya. Tama po ba? Opo. Yung contract of insurance. Yung namatay, pero wala ma'am. lang kopya na naiwan. Opo, yung namatay ho, ma'am. Pwede siyang si nanay, yung beneficiary, etong guest natin, pwede naman siyang sumulat sa amin, attach yung document na available sa kanya Opo. para mapag-aralan natin, Opo, so sasamahan na lang po. Available.
RD, sasamahan na lang po ng aming team dyan po sa inyo. Ipadadala namin yung papel at nang sa ganun ay maisubitin na rin yung sulat diretso dyan sa inyo. And formal letter, mas gusto ko may Opo. formal letter siya, pirmado niya. Opo. And then meron siyang naka-attach na government ID para yung identity ba niya. To Ay, proof opo. of the identity. And then formal letter addressed to us, yung kwento niya, ano ba yung kanyang reklamo. And then attach niya yung proof kung meron, kung ano mang available proof na yon. Ay, Pwede opo. niyo i-accompany kahit hindi. Opo. Pwede din sa pagsusulat. At least maayos ba yung kanyang kwento. Ay, opo. RD, maraming salamat po sa pagtugon po ninyo at ang pagnanais nyo rin pong makatulong at mapaglingkuran ho itong ating mga kababayan na may ganitong problema. Thank you so much, ma'am. Welcome po. Okay. O, Nanay Telma, ganito na lang. Sabi ni RD, kailangan dalhin mo kung ano yung papel na nandoon, gagawa ka ng parang sulat, address sa Securities and Exchange Commission, aalalayan ka po ng aming team dito kung paano paggawa noon para maisubmit noon, para mapag-aralan. Ano po? Kasi dapat malaman kung meron ba talagang insurance. Kasi kahit si RD nalilito, ang lending company raw kasi ay pagpapautang lang ang transaksyon. Walang insurance. Maliban na lang kung yung lending company may kapartner na insurance company na ang trabaho naman nun ay pag-i-insured naman. Okay? So mapag-aralan. Huwag ka mag-alala, nanay. Sasamahan ka po ng team namin. Aalalayan ka para maiparating mo po yung formal mong reklamo at mahabol natin yung lending company. Opo. Kung mayroon ba talagang makukuha. Ilan ho ang sabi? 40. 40. Daw. Daw. Pero wala pang kasiguruhan po yon. Wala pa po. Okay, sige. Sasamahan po namin kayo. Aalalayan po namin kayo. Ano hong masasabi nyo, nanay? Sa tingin nyo ho, matutulungan ho ba kayo ng programang ito? Sana po matulungan po, sir. Kasi palagi akong nakikinig sa ako Bicol. Kaya po dito kami lumapit. Opo. Para Aksyonan yung ma-aksyonan problema kaagad ang problema ko. Opo. Yun naman po ang kagustuhan ni Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalon na ang palatuntunan ito tabang ora mismo ay makatulong po sa mga kababayan Opo. nating Bicolano. Ano po? Opo. Okay. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, isang ginang sa Daragalbay na may iniindang pamamaga at nagnananang dibdib, ora mismo nating tinulungan. Huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Nisibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience
Miss CB's Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Isang ginang na mula sa Daragalbay ang minsan nang dumulog sa ating tanggapan nitong ika-6 ng Enero upang humingi ng tulong na makapagpa-CT scan upang malaman ang tunay na kalagayan ng kanyang namamaga at nagnana ng dibdib. Kung ano ang naging resulta nito, panuuri natin sa kwento ng magandang si Aika Ferry. Noon po, natatakot ako kasi baka cancer na nga po yung nasa dede ko. Taong 2021, nang mamaga ang dibdib ni Janeline at kinalaunan ay nagkaroon ng nana. Kumusta po ngayon ang pakiramdam po ninyo, Nay? Ito po, sumasakit din po yung dede ko, tapos may lumalabas po na nana. Kaya po, umiingi ako ng tulong, kaya ako nandito sa Ako Bicol. Nanay, kailan po ito naramdaman yung pagkikirot at nakita nyo pong merong nang nagnanana dyan po sa may dibdib ninyo? Dati pa po, nag-check up na po ako, kaso may reseta pong ultrasound, hindi ko man po magawa kasi wala po kaming pera. Kailan nyo po nalaman na meron kang ganyang nararamdaman po? Nung 18 po, nung December, sumakit ng 2 beses po ito, 2 araw. Tapos nung pangatlo, lumabas na siya ng nana. Sa nipple mismo po. Nanay, kayo po ba'y may asawa? Mayroon din po. May mga anak? Mayroon po, 7. 7? Ano po ang hanap buhay niyo ni Mister? Ako po dati nag-handicraft, tapos ngayon po wala na. Si Mister mo? Yung laborer lang po, sir. Walang lang. Laborer. Laborer sa construction. So, paano nyo po naitataguyod yung mga anak ninyo at pang-araw-araw na pangangailangan ngayong wala ka ng trabaho at yung si po, Mister mo ko. ay laborer? Opo. Magkano naman yung sahod na Mister bilang laborer? Pag minsan-minsan lang po siya nagtatrabaho. So hindi naman araw-araw? Hindi naman po araw-araw. So pinagkakasya nyo po yun? Opo. Nagkakasya naman, nanay? Kulang pa po, sir. Batay po sa sabi ng doktor sa inyo at yung pagpapacheck up nyo, magkano daw po yung pangangailangan nyo para magamot kayo? Yung ultrasound po, pumunta ako kahapon, 3,200. Tapos po yung CBC, para 290 yata, yun nandyan po yung mga requirements po. May iba pa pong laboratory, hindi ko po yun alam. Makakausap natin sa linya ng telepono si Miss LB Sedanyo, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Miss LB. Katulad po na narinig ko kanina kay nanay na kailangan niya ng mga laboratories and ultrasound. Sabi po ni Boss Albi and ni Kong Jill, sagutin ko daw po lahat ng kailangan ni nanay. Yung pong sa laboratory and ultrasound niya, sasagot na po na Ako Bicol. And then kung kailangan niya po sa chemotherapy, sasagutin pa rin po natin. Ayan. Nanay, puntahan niyo lang po ako dito sa Malasakit Center, Windows 7. Ako Bicol Corner, kung alam mo pong makailangan yung medical. Tapos po, pagka kailangan nanay ng mga laboratories and then yung chemotherapy po, if ever man na kailangan natin mag-chemotherapy, puntahan nyo lang po ako dito at sasamahan ko po kayo BCC, Bicol Cancer Center, para maalalayan po kayo. Doon sa Miss advice Ma'am sa'yo. LB, maraming salamat po. Maraming salamat din po, nanay. Ingat po kayo and God bless. Meron din munting handog sa inyo, ang Ako Bicol Tabang Ora mismo program. Ito po, nanay. Tanggapin niyo po ito, nanay. Ay, maraming salamat po. Maliban ka, nanay. Meron pa. Food Ito pa, box. nanay. Bitbitin niyo din po ito pa uwi sa inyong bahay, nanay. Ngayon, nanay, ngayon mo ito, ano ang masasabi mo sa Ako Bicol, kay Congressman Saldico, at sa palatuntunan ito na Tabang Ora mismo? Maraming salamat po sa Ako Bicol. Makalipas ang isang linggo, ay binisita na rin ng Team Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico si Nanay Janeline.
saan tabi sa Purok Dos? Diyan po may botol, tapos dito po kamo, may gate na po na duman. Maputik man at madulas ang daanan papunta sa bahay ni Nanay Jeneline ay hindi pa rin nagpatinag ang aming team. Nanay, good morning po. Ay, morning po. Tuloy po kayo, ma'am. Ako Bicol po ito. Nandito po kami. Ma'am, kamusta po yung resulta ng pagpapa-ultrasound mo? Okay naman po, ma'am. Wala naman daw siyang bukol. Wala naman matigas daw dito sa dede ko. Kailan po kayo nakapagpa-ultrasound? Nung January 20 po, sa BRT po. So, talagang mabilis po yung aksyon? Opo, mabilis ang aksyon. Maraming salamat po kasi masaya na po ako ngayon. Kasi alam ko nang wala naman akong sakit na magiging cancer. Naikwento na rin sa aming team ang kanyang hirap ng kanilang sitwasyon. Yun po, nag-aalaga ako ng anak ko. Kasi po magtatapos siya sa pag-aaral. Fourth year po, college na po. Pero tigil ka na po talaga, Nanay, sa mga mabibigat na trabaho? Oo, tigil muna po ako. Pahinga muna mga ilang buwan. Sa panahong ito, hindi nabiro ang paghahanap buhay para lang may maipangtusto sa pangangailangan ng pamilya. Maghapon po ako, nakaka-100 po ako nito. Pag nakikagawa lang po, 200 ang bayad. Ito po, Nanay Jeneline, yung kabuhayan niyo po noon, nung wala pa po kayong iniindang karamdaman. Opo. Paggagawa po ng abaniko. Opo. Ilang taon pa pong gumagawa ng abaniko? 30 years po. 30 years? Opo. Kasi 9 years old pa lang po ako, gumagawa na ako. Kasi dating may sakit naman din po yung tatay ko. So, sobrang tagal, dahil lang sa sakit, nahinto po. Opo, nahinto. Grabe. So, sino na po nagpapatuloy ngayon? Wala na po. Wala po. Wala po. Tenga po ito lahat. At dahil nga dyan, Mami Jeneline, ano po, bukod po doon sa magandang resulta ng iyong pagpapa-ultrasound, nandito po ulit ang Ako Bicol Tabang Ora mismo upang maghatid po ulit ng Ay, grocery maraming salamat po. Ayan po. Meron din bigas. Ay, salamat po. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Walang patid sa pagbibigay pag-asa at saya sa mga ilaw ng tahanan na sinubok ng karamdaman katulad na lamang ni Nanay Jeneline. Asahang naririyan ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa bawat pamilyang sinubok ng hamon sa buhay. Ay ka-ferry, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Yan po mga kaibigan ay isang kwento na naman at patunay na ang Tabang Ora mismo mga kaibigan ay patuloy na naghahatid ng tulong gaya po ng pagnanais at kagustuhan ni Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalo ng Ako Bicol Party List kahit man saan man sila naroon o kahit saan man pong dako ng Bicol Region ay pinupuntahan po ng aming team. Ora mismo. Yan po mga kaibigan. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan, Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming mga official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo at kahit anong reklamo po ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang ipalo ang aming official social media account sa aming Facebook Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, mga kaibigan, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Sa ngalan ng aking partner na si Remy Araneta Almoguera Mendones, ang maharot ng Bicolandia. Mga kaibigan, ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Sira. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan.